So, ayun nga. Pumunta ako dito sa school. Tapos, ngayon ko lang nabasa ang chat. Oh my God. Wala kaming pasok. Like, walang class. Hindi mag-meet si sir. And I'm already here. So, I'm going back now. Welcome back to my channel! Today is the second day of class. It's traffic. Habal-habal na ako. Hindi nakakayanin mag-chill. Papasok tayo ngayon dito sa gate kung saan ako laging pumapasok. Then, we need an ID. Laging inaakyat ko. Char, inaakyat talaga. I mean, nilalakad. Papuntang SMED or Science and Math Education. Yun siya. Pagdating ko dito, lagi ako uminom ng tubig sa faucet. Hi, so we're actually here now at the University of San Carlos sa Talamban, but unfortunately my classmates just chatted and I read the chat super late na that says wala kaming klase ngayon or the teacher will not meet us today. So instead, I'm going to LRC para magpapavalidate ng ID. So samahan niyo ko and let's see para makita niyo kung ano. Okay? See ya. So let's try to ride a cab. Sakay tayo nung sakay tayo ng cab ng USC kasi malayo yung LRC or yung library kung saan magpapavalidate ng ID. Okay? Kalihog.
Sige, pa-validate ko niya. Ito ang isa. Since tinatamad na ako mga fare natin is 5 pesos. Saka absolutely natin tayo. I think may camera siya. So, may cab na. Yak ko yun. Mamay na. Bugnawan o sa kantin. $12.40.
in the afternoon. So, ito-try ko kung open yung sa my accounting and check kung pwedeng kumuha ng check. Kasi, dumating ng allowance. So, i-check ko kung open pa. Close pa ang dispersing. So, dahil close pa ang dispersing, kain mo tayo. Then, babalik tayo ng 1 o'clock sa dispersing. So, this is the pabugnawan. Ano tayo sa tinatawag nilang pabugnawan din. So, ito siya. Let's cook. So, nagtatambay dito para study early. Start early. Wala nang maayos. Kanang cookies and cream, miss. Cookies and cream. Rice bowl, ay, dili na. Kato ni siya sa ice tea. Ni siya at ice tea. Okay. Or sa siya, kining add-on na ako. Ice tea na siya, ma. Sige, mag-add na lang kung si adi na lang miss order na melt tuna melt sandwich. So, usa ka cheesy tuna rice, usa ka tuna melt sandwich, usa ka iced tea nga tall, usa ka cookies and cream grande. Kana naman. Katalan miss. 246. So, Tayo ko ang order ko. Nakagasto ko ng 240. Kali 249. Para sa vlog na to. Ito yung bango. Cafe. Balete na. Balete siya. Na siya. Let's get our order. This is my cheesy tuna rice bowl with my iced tea and the cookies and cream wrap. This is the tuna. It's the tuna. And sa tapat ako ng balete. Okay, so ito yung lunch. Okay, so magla-lunch muna tayo. And after this, I will go to the disbursement to check if
not to check, but to get rather than to check. Tapos papa-encash natin sa cashier kung may available na cash. Otherwise, kung wala, so we need to go to the bank para mapa-encash yung check. So, kain na tayo. So, try nating magpapa-encash kung may available na cash sa cashier. So, we're out. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, hit the notification bell, and like this video. Also follow me on my social media accounts. Thank you, dear Laagan.